Oy, maraming salamat. Kumusta po kayo? Ay, nagbabalik po kami. Dito po sa New Media Pampanga. Oo, sa inyong Radio Gaga. Sa'yo, Oo, Radio Gugu. Radio Gugu talaga na. Yan. Kumusta ka, Papa Kurt? At eto, hindi ako makagalaw sa ating costume. Costume bang tawag dito? Ganda ng Parang superhero ang dating ano. Ganda Yan. ng suot natin, no? Maraming pong salamat sa PBRL Incorporated. Hindi pa sasalamatan ko yung cabinet ni Papa Kurt. Oh, hindi, galing sa PBRL yan. Ganun ba? Pinagburulan Incorporated. Thank you. Thank you, Papa Kurt. Oh, hindi ako sanay makagalaw eh. Bakit? Ang hirap eh. Kailangan diretso-diretso Oo, na hindi ako makahinga eh. makahinga. Mukhang small na ito itong na. Ayan, tinumaan tuloy tayo. Ang hirap niya para tayong Ano? Godfather. Grandfather. Diba? Ikaw? Al Capone? Hindi. Okay. Hoy! Ilang araw na lang? 11 days na lang, Pasko na! Ako. Marami sa inyo ang nag-aalala kung ano pa ang bibili niyong mga regalo. Kung kayo po ay nakapaglista na, maganda maglista muna kayo. Hindi, teka, ang tanong dyan. Meron Natanggap na ba yung bonus at yung 13-month pay, 14-month pay, 15-month pay, o 16-month pay ba yan? Mhm. Di ba? Masarap yun kung may 16-month pay ka pa. Oo. Sa isang malaking kumpanya, nakakapagbigay sila ng Ng 16-month pay. 16-month pay. Mm. Meron pang ibang company dyan, yung birthday ng Big Boss, bonus pa rin. Bonus pa rin. No? Ang laki-laki talaga. No? Oo. Sana Sana yung mga boss natin, ganoon din, ano? Oo. Tawad dyan sa... alam mo, ang magbibigay ng aginaldo sa atin, yung direktor. Oo. Oo. Yung executive producer, wala kang chance doon, di ba? Wala. At sana, ang presidente, magbibigay yan. Siyempre. Maraming pong salamat sa aming mga sponsors. Maraming salamat sa IRS Concept and Construction bilang thank you. ating associate producer. Thank you very At syempre, much. marami rin salamat sa Emilias Resort. Emilias sa Resort. Barangay Bicol, Mabalacat City. At siyempre sa Willis Light and Sound. Mhm. Ayan, thank you very much po. Marami tayong mga sponsors. Sponsors na tayo. Oo. At syempre, hindi lang yan. Ibang klase talaga. Hindi lang yan. Ano pa? Meron pa. Ano pa? Yung init sa magdamag. Ay, saan yan? Yung gutuhan dyan sa kanto. Di ba? 24/7 kasi yun eh. Masarap yun. Init sa magdamag ang pangalan. Init sa magdamag. Oo. Kumakain ka ba doon? Oo. Oo, yun. Ano tayo, pwede tayo sa pangmamahal, pwede sa mura. Oo. Yung mga restaurant na kinainan natin mga ilang araw niyan, isang may-ari lang pala yun. Yung The Cook of Your Mom. Oh, sa Tagalog. Luto ng ina mo. Hindi, Hindi cooking. ba? Cooking ba? Ng cooking ng ina mo. Yan. Pero yung branch 2, The Cook of All Your Mom. Oh. Cooking ng ina nyo lahat. Oo. Diba? Yung 3. Ano pa? May Japanese restaurant sa tabi. Ano yung Japanese? Japanese restaurant. Ano? Nanyo. Yun. Yan. Ang tindi nun, no? Oo. Okay. Okay. Oh. Balik tayo. Mga tips po para sa mga regalo sa Pasko. Ayan. Sige. Unang-una, iwasang magbigay ng cash. Ba. Bakit? Di ba mas maganda yung cash kasi parang madaling bitbitin. Bakit? Nalagay mo lang sa bulsa mo, dala mo na. Hindi kasi pag bahala na kayo. nagbigay ka ng cash, may kayakibat na ano yun, halaga. Oo. Halimbawa, kung ikaw bibigyan kitang 20, anong sasabihin mo sa akin? Salamat po. Oo. Diba? Tapos, Ang mabait nyo. ang kukuripot nyo. Diba? May mga ganun eh. Kasi nagde-determine ng halaga. Ang halaga. Kung nagbigay ka ng isang regalo, Sige. sige. Anong, for example, relo. Yan. Yan, okay. May brand. Branded. Oo. Anong brand? Siguro kung mga... G-Shock. Yan, pwede. Pwede ka naman. Ang dami ng imitation na G-Shock. Ayun nga, imitation. Class A. Di ba? May mga tao talaga na hindi naman tinitingnan yung kung anong klase ng Omega, Buluba. Oo. Kaya, ano ba? Siguro, baka meron nang gusto magbigay dyan. Breitling, pwede na ako. Ang mamahal naman yan. Tig 100,000 yata yung halaga niyan eh. Ikaw, mahilig ka sa relo. Ano yung pinakamahal na relo? Isa na yun. Pero marami yun eh. Kasi depende, minsan may mga studded pa na diamond sa loob or may mga ginto-ginto pa yan, napapakart eh. Kaya medyo mahal eh.
O di wag na tayo magbigay ng relo. Mahal yun, Oo. mahal. O, pag wala siyang time, ang pasinom ng wall clock. Yun, wall clock na lang para mas malaki. At the same time, mga kaibigan, tips. Mm. Ang binibigay po namin ni DJ Rad ay yung maglista po tayo. Lista. Lista. Halimbawa, nilagay, Johnny D, Mm. o DJ Rad. Mm. Meron kang napadaan ka sa Divisoria, may mga bag dyan na magaganda. Okay. Mumurahin lang. Pwede ba? Oo, tsaka yun namang mga panindas sa saan ba, sa Divisoria. Mhm. O yung isang, di ba, may mabibili ka doon ng mga branded na yung Class A. Di ba? Yan, oo. Hindi na kailangan mahal. Hindi na Pero kailangan kung pera kayo, okay lang. Okay lang. Tumatanggap po kami ni Papa Rad. Yes! Yan. At yung mga natanggap natin regalo sa mga Christmas parties na in-attend natin, puro mga gift pack. Pang Noche Buena. Pang Noche Buena Oo package. nga naman. Ang mahalaga po sa Pasko, hindi naman po yung namumblema kayo dahil wala kayong pera, wala kayong pagregalo. It's the giving lang. Yung binigay ko, the thought. Diba? It is the thought that counts. The thought that counts. Di ba? Yun ang importante. Yung spirit of Christmas is sharing. Sharing. Hindi lang pag Christmas Mm. Marami kasi nagiging kuripot pag Christmas. Yun na nga. Oo. Or kung pinipili lang kung sinong bibigyan. Mm-mm. Sabi nga ng kaibigan natin si Atty. Rene, Mm. di ba, kahit bigyan mo siya kung ano yung kailangan niya. Mm-mm. Yung mapapakinabangan niya. Oo, halimbawa, Magagamit niya. kung hindi nagtutubrush, Mm. hindi nagtutubrush. Toothbrush. Okay, samahan mo na ng toothpaste. Yun, para kumpleto. Oo, tama. Hindi, kamukha nun, yung mga street children, nakita mo siya, walang damit. Mm-mm. Bigyan mo siya ng damit. Okay. Di ba? Kahit nakapalad sa iyan, yung bibigyan mong pera, hindi naman yung pambibili ng damit. Oo. Pagkain, gutom siya, bigyan mo siya pagkain. Bigyan mo siya pagkain. Pag gutom, bigyan mo siya ng damit pag wala siyang damit. Parang kung golfer ka, mayaman ka, bigyan mo siya ng... Ng golf set. Oo. May kasamang golf cart. Mhm. At saka isang golf course. Tsaka golf course. Oo. Pwede. Pwede. Kung kaya mo mong ibigay, bakit hindi? Mhm. Tama. Diba? Kompleto na. Kompleto na. Kaya kung magbibigay din lang po kayo, kumpletuhin nyo na. Yan. At hindi lang sa Pasko. Hanggang Everyday. Tama. Everyday ka mamimigay ng golf course. Taon-taon. Ay, tumulok yung sound effects. Mga kaibigan, ang NMP po ay inyong mapapanood ang ating teleradyo. Radio Gaga. Radio Gaga. Radio Gugu. Mm-mm. Yan. Radio Gugu. Papanood every now and then dito po sa NMP, New Media Pampanga page. Paki-like and share lang po. Like and share. Oo. New Kung Media Pampanga. Bati muna tayo. Maraming nakikinig sa atin. Napapanood tayo sa internet. At siya, mga friends natin. Pasalamat tayo sa mga staff ng IRS Concept and Construction. Sino nga kasi yung mga nag-message sa atin nung una? Oo. Yung Marami. Yung unang nating broadcast, di ba? Marami yan eh. Si paring DJ Barney, Arnie Barney. Si Arnie Barney, yes, idol. Si How are you? Larika, DJ Angela. Yan, si Larika. Si Papa J. Oo, Thompson. Yan. si JB Manalang. Oo, yan. Si Tsaka Jologs. Si Jologs. Oo. Tsaka yung ating kaibigan sa GNN, si Paulo. Oo, Papa P. Yes. Maraming Hello. salamat. Hindi ko pa napansin yung mga iba dun Yung sa sa baba. ilalim, eh, no? Oo, sa broadcast natin. Hindi bale, Basta pag nakita namin, babatiin namin kayo. no. Tapos sasabihin namin, maligayang Pasko. Maligayang Pasko. Oo, babatiin mo, di ba? Pero sabi ng mga taga Civil Service Commission, pag yung sa gobyerno, bawal daw bumati sa mga tao, lalo na yung mga nasa airport. Pag may bagong dating ng mga OFWs, kasi daw pag mayroong Depende naman sa pag bumati, pag meron parito, daw, maligayang Pasko po, welcome home, yan, mabuhay. Humihingi. Parang merong dating na humihingi. oo. Pero pag sabi, maligayang Pasko po at Depende sa connotation. buhay. Oo. Okay. Okay lang. Wala ka nang i-expect na bibigyan ka in return. Basta binati mo siya ng maligayang Pasko, Merry Christmas. Okay na yun. Pero napansin ko, hindi pa nawawala yung parang pinagbabawalan mo lang silang na yung spirit of Christmas ay binabawasan sa lahat ng instance sa pagbabawal. Mm. Halimbawa, yung Yun na nga, eh. pag-i-sponsor, Oo. pinawalan mo.
ako gusto ko magbigay. Natuwa ako dun sa nangunguha ng basura sa amin eh. Yan ang binabayaran ng barangay. Nasipag ngayon yan. Oo. Yung mga garbage truck, Oo. yung pag-collecta ng basura. Oo. Tapos, mayroon akong regalo sa kanila pang Christmas party. Hindi ba nila tatanggapin yun? Kawawa naman. Natanggapin nila, syempre. Oo, di ba? Pero huwag mo sabihin na... Hindi, pero magbigay, sa amin bigay. yung napasin ko, halos isang buong taon, medyo mabibilang ko sa daliri ko yung pagbisita ng mga basurero sa lugar namin eh. Pero pagkapasok ng November, December, Papa Kurt, halos araw-araw na yung nangongolekta ng basura. At ang pangongolekta naman siguro ay may kakibat na obligasyon din. Hinihintay ko na lang isa sa mga araw na to, may ibibigay sigurado yan. Oo. May sobrang nakalagay na Merry Christmas and a Happy New Year. Kasi balikan po namin yan sa susunod na araw. Tapon nyo, basura nyo, itahapon nyo. Sana wag kong makalimutan na yung sobrang ibigay na itinapon ko sa basura. Oo, ayan. Ay, mahirap yun. Di wala ka lang, bibigay sa kanila. Meron pa yung mga nagka-caroling. Okay lang yung mag-caroling. Pero nga dun sa amin kung makapag-caroling talaga, kumpleto, may instrument pa eh. Drum and lyre. Yeah. Nga lang, araw-araw sila nagka-caroling. Noong isang araw, pagsakay ko ng jeep, merong may sumakay, yung mga bata. Hindi naman yung... yung mga indigenous people, yung mga badyaw. May daladalang yung pula, yung ampaw. Oo. Tapos yung sound sila. Wala nga sound eh. Okay. Nagbibigay na ng ampaw, maligayang Pasko. Sabi kasi dun sa huwag daw mamili ng limos. Pero kung ngayon lang naman, minsan lang, okay lang. No? Wala namang masama. Namimihasa kasi. Ay, yun na nga. Pero ito for the spirit of Christmas. Pero ang balak ng mga sa DSWD, i-rescue na itong mga to, like sa Metro Manila, Dumarami. bumaba na yung mga kapatid nating Aita. Oo. Baka masagasaan sa kalye. Yes, oo. Napakadelikado yung Sa Quezon City, dyan sa may, sa Camachiles, o yung sa may, diba? Pagpasok mo ng Quezon City, at naandyan na, doon sila nag-aabang, namamasko. Sila naman, yung ating mga kapatid na Aita, pag ganito season lang, nagbababa. Pero yung mga badyaw kasi, talagang halos nandito na. Oo. No? Talagang nagmamalagi na. So sabi ng sa DSWD, kailangan na i-rescue natin sila para kung pwedeng iuwi na natin. Ayan, dakal-dakal pong salamat kay Karing Manuel Begeng NMP. Salamat po. I-like and share yamo po. Yes. Ing Pasko kening Pilipinas, Maragulya Pialiwa, kay ngaliwang bansa niya. Maragul. Ami miss the ranking OFW. Correct. Anya minsan nating message ka na ako. 6 years na yung anam na yung banuang alaki, di kay Pasko. Miss na niya yan. Kanya alam na napakahuli yan. Muli na ka. Wow. Muli na ka. Yaman, yung pamangan. Kenny na ka. Oo. Muli na ka. Wow. Kilala ko yun Kaya lumalugi kumari ko. At the same time, kaya pong mag-start na yung simbang bengi kanyan. Kailan ba yung simbang gabi? Ang simbang gabi ay mag-start po ng gabi ng December 15. Ayan, no? At sa 16 naman, yung sa umaga, yung madaling araw. Ayan. Advice po sa mga kaluguran tamo king City of San Fernando. Kaya ba yung sinimba, manalbi kayong Giant Lantern Festival? GLF. Bukas na yan. Ligligan, December 15 King Robinson Star Mills, Pampanga. Getang gulot na. Yes. Karin lang po, karin do'y paslog. Ngayon, nung yan ako man po at Miss Swertian, kaya kayo schedule, huling busy kayo, aliwang lakad. December 16, mag-umpisa po kayo Domingo, i-display na lang ng Robinson Star Mills. Kaya beda ng City Tourism of San Fernando. Yan. 16 hanggang 22. Okay. 21, sorry. Then babalik po sila, may balik lang 25th Kapaskuhan mismo. Hanggang na lang December 30 ka rin. 30. Then, alala pong 31 kasi New Year. In Paslag din na naman Pasibayo, January 1 and 2. 1 and 2. Yan. So New Year's Day. And, Punta kayo Robinson Star Mills, sa akin lang ka rin. So, ang competition, ang laban is December 15. Tapos after that, Display na.
masan din po akakintala rin pag maragultamong Giant Lantern of the Festival. City of San Fernando. Buong Yato. Yan, mga kaibigan namin all over the world. Giant Lantern Festival po sa December 15. December 16 is the display. Okay? Okay. Okay. Masarap yung Pasko talaga rito. Eh. Oo. Yun, Napakasaya ng Pasko rito. nagvo-voice over ako, siguro mahigit na mga 8 years na. Uy. May mga tao doon na galing pa ng Bataan, ng Isabela. All over the Philippines. Meron kaming bisita galing ng Davao. Ang Oo. City of San Fernando Tourism Office. Makikita mo talaga kasi we welcome mo sila eh. Mm-mm. Ako yung nag-welcome sa mikropono eh. Tama. May galing ng ibang bansa, yung mga adadating lang na OFW. Mm-mm. Makikita mo, yun ang una nilang pupuntahan sa syudad ng San Fernando. O, yung mga nalaman na nila at nandito sila mag-spend ng Christmas season, ay, kung makakapanood sila, papunta sila sa City of San Fernando. Yan. Okay? At the same time, ito po, ang Giant Lantern Festival nagsimula lang. Matagal na panahon na to. Matagal na. Makita mo, yung mga matatandang bahay dyan sa San Fernando, may makasabit. Makita mo yung taon, 1909. Ayun. Malalaki ng mga parol. And then, nung malita ko, I remember, nakasampa ako dyan sa yung fence ng San Fernando Church. Para, kasi doon muna ginaganap sa harap ng munisipyo. Oo. Hindi pa siya syudad. Nakalakihan ko na yan. Yung mga anak ko na nanonood. Hanggang ngayon. Yan. Oo. At alam ko rin, kasi inter-barangay ang labanan dyan eh. Alam ko rin yung feeling dahil doon ako lumaki sa Del Pilar. Yan. Dumating yung time na parating champion ito. May mga time na Nag-Grand Slam na, no? Grand Slam na. Laki ng mga trophies doon sa church namin. Tsaka ano talaga mayroon ng premyo just to promote yung yung di ba sinasabi natin parang Christmas capital of the Philippines yung Pampanga. Pakita mo naman Ito sa atin. last night nung nag-drive na ako sa OG Road. Ang ganda ng lightings. Hindi ko lang makuhanan ng picture dahil nagdadrive ka. Oo, tama. Ang ganda talaga. Sabi nga nung mga kaibigan natin sa ibang bansa, yun ang nami-miss nila. Yan. Pero yun naman pong masyadong kalimutan yung para sa amin ni Alvin. Christmas is receiving also. Oo, yan. Tumatanggap din po kami. Huwag ko kayong magkamali na kami po hindi. Tumatanggap po kami. Oo, yan. Nagpapaalala lang. Nagpapaalala lang po. Oo. Joke lang po yun. Pero totoo. Totoo. Ayan. At the same time, kung may balak po kayo, nandito lang naman ang opisina. Ayan. Or, I-message nyo kami sa New Media Pampanga. no. Yun. Wala akong problema. Mababasa naman po namin yun. At ang mga ibang mga content namin dun hindi lang naman itong aming teleradyo ni DJ Rad. At kasama rin yung mga ibang mga feature natin doon. Gaya na Sinubuan Festival. Nakalipas na very successful. Alam mo ba, nagkaroon ng 22,000 views. Uy. Most And counting pa rin yan, ha? Oo. At yung Giant Lantern of Hope naman ng yung lighting of Giant Lantern of Hope. Sa SM City Pampanga. Meron 13,000 Yes. views. And counting. And counting pa rin yan. Hindi naman nawawala dyan sa So, nandiyan naman sila. New Media Pampanga. Ayan. At marami tayong magiging bisita. Hindi lang naman ang usapan natin puro Pasko. Oo. Ay, may mga nagbigay ng mga ano sa atin, mga proposals na baka pwede sila mag-guest dito. Yes. Mga architectural firms, real estate, mga interview natin, yung mga sports, ano natin. Kasama dito yung mga entrepreneurs, yung mga... Paano ba yung kape? Kaya, yung sa kape, no? Ano ba yung meaning ng kape? Kapangyarihan ng Pinoy entrepreneur. Yan! So, kakaroon tayo ng ng segment. Usapang negosyo. Negosyo tayo. Tapos yung mga, of course, dahil sa nalalapit na rin po yung halalan next year, from time to time, mag-invite din ho tayo ng mga candidates, no? Mga politicians, para malaman din ho natin ano ano yung mga plano nila. May plano ba sila talaga? Ayan, or wala. Baka aeroplano lang. At the same time, alam mo ba, dun sa entrepreneur, nakita ko yung sariling sikap sa negosyo. Nagtapos ako sa University of the Assumption High School. Okay. Sa harap ng, meron isang maliit na tindahan ng mani. Binato. Oo. Yeah. Okay. Yung mahanghang, di ba? Yung maangang. Oo. Yung mga anak niya, nasa Lasal.
Ateneo. Lasalista, Atenista. Oo. Meron sa UST. Big time yung nagtitinda ng mani niya, no? Di ba? Nagtitinda rin ng maing, pare. Doon din ang branch nila. Oo, Hindi naman sila nagtapos, nagtinda lang sila. Nag-branch out. Nakapwesto lang doon sa labas ng Lasalle at Ateneo at UST. Yun ang branch. Bilib, Kaya, bilib talaga ako sa Papa Kurt. wala nang iba pang magmamalasakit sa negosyo mo, kundi ikaw din. Yeah. Basta legal lang. Oo. Mas saludo nga ako doon sa mga ganong tao eh. Kung yung lumaban ng patas, parehas. Oo, Diba? kagaya nung kaibigan natin na nagtitinda ng banana bread. Oo. Oo. Yeah. Pati naman yun, napakasipag yun. Pauwi na ako Banana kagabi. bread. Na Hinabol ka pa? Oo, sipag-sipag. Kasi nangako ka sa kanya na Oo, bibili. umorder ako eh. Oo. Oo, ang sarap naman. Tsa, Hi, sexy. oo. Ayan. Oo, sa ulitin eh. Wala na natira eh. Masarap? Isang slice na lang natira sa akin. Okay. Siguro masarap. May mani sa taas eh. Okay. Miss Chaka Yabyab, the best yung banana bread mo. Oo. So yan ha, pinapromote na namin Chaka Yabyab ha. Mm. Puntahan nyo na po, hanapin nyo si Chaka Yabyab. Nung una, itlog nga eh. Order ako itlog. Oo. Itlog din? Ibig sabihin, magkakaibigan tayo. Oy, teka, Ang sige. Okay. Oo. Huwag mo kalimutan, pinabanggit mo na yan, no? Oo. Isa rin yung masarap na regalo yun, yung ganun. Oo. Yung mga pastries, pwede nyo panregalo. Nakapack na nga eh. Oo. Pwedeng- Bibigay nyo na lang. Bigay na lang, ready na yun. Oo, tama. Butterworth. Butterworld! Oo. Nagpaparamdam ka ba? Yung donut, yung donut. Mr. Lee! Ha? Yung donut. Sige, sana nga magkausap tayo at ika nga ma-feature ka namin dito, ha? Oo. Si Ma'am Ameline David ng Simple Donut. Uy, Naku. masarap yan. Remember, wala sa butas ang sarap ng donut. Nasa nasa laman. Oo. Yung buong donut. Oo. Diba? Tama yun, di ba? Paalala lang yun, ha? Kasi kung may donut tayo, dapat may kape rin. Oo. Yung ating kaibigan sa Balibago, Hmm. si Miss Flor Arosal. Uy! Oo, yung Coffee Academy, no? Ramdam ka ba? Pwede rin, no? Tama. Diba? Wala namang bawal na i-promote mo sila dito. Oo. Kasi wala naman tayong rito na... Kahit walang kontrata. Oo. Hindi, sabihin na para lang... Kaibigan natin mo. Ma-invite natin sila. Hindi kasi, ang pinaka-the best na pinopromote mo na business, yung business na ng kaibigan mo. Yes, of course. Yung My Sherry Realty. Oo. Che. Oo. Diba? Magkano nababentahan ng lupa at bahay ngayon? Oo. Yan. Ito nga yan, diba? Associate producer natin. Oo, ito. Dapat i-promote natin. Pwede kayo magpa-disenyo po rito ng bahay, subdivision, building, o ano pa. At siyempre, at the same time, magsa-summer na. Oo. Nandyan yung Emilia's Resort. Emilia's Resort. Mhm. Masarap mag-swimming dyan. Oo. At pwede na kayo magpa-book. Ang laki pala nun. Napakaganda. Oo, may gazebo. Yan ay matatagpuan sa Barangay Bicol. Mapalakat City. Yan. Oo. Parang pag nasa Emilias ka, parang wala ka sa Mabalacat City. Ano daw ngayon ngayon pong December medyo fully booked sila. Pero subukan nyo pong itanong, no? Dahil sa mga reunions. Oo, ayan. Meron silang FB page, no? Emilia's Resort. Yan. So, Maraming pong salamat. At the same time, huwag niyo pong kalilimutan na nag-provide po sa ating wardrobe. Thank you, Papa Kurt. Oo. Saan ba yun? Nakamagkano ka rito? Ha? Nakamagkano ka rito? Hindi, parang MC job yan. Parang. Kaya nga, nakamagkano ka na rito? 100K. Naka 100K, si Papa K. Dito sa mga damit na to. Oo. Sa ano lang to? Surplus. Okay. Maraming pong salamat at extra na kami. Ay, maraming salamat po. Mahirap din pala yung Magbigay ka ng isang dyan, may background tayo na. wala kang ano. Naalala ko lang itong awitin ito. Merry Ano ba yan? Christmas. Big movement ba yan o small movement? Oh. Merry Christmas from the UMD. Panahon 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 natin. natin Yung to, no? hiwaing buhok na gano'n ba? Kimpi. Di ba yung ano yan, yung Ay, sino yung may miyembro ng kapal? UMD? Oo. Sila, yung si ano ba? Salas, yung Pero hindi kapal. naman dito galing si Ding Dong. Hindi. Iba si Ding Dong. Street boys ba yan? Hindi, si Ding Dong, ano siya, sa maneuver si Ding Dong. Ganun ba? Oo. Sila Jong Hilaro, tsaka si Bong Navarro mo yun sa Street boys. Oo. Kasi ako galing din ako sa... Saan? Sa maneuvers. Maneuvers. Nagmamaneuver ng Sasakyan. O sige, paano na tayo? Oo, tayo lang dalawa. Nagugulan pa tayo. Kanina Kailangan pa. pa tayo, kain na pa eh. Maraming salamat. Paalala lang po sa ating mga
ka-NMP. Yan. New Video Pampanga. Like and share lang ang New Video Pampanga. Okay? Kundi kasuklam-suklam naman ang tingin nyo sa aming dalawa. O, i-message nyo kami. Oo. Sabihin Para alam nila. namin. Oo, at the same time, at mamahalin namin kayo. Siyempre. Walang hanggan. Wala. When love, there's no condition. There's no limitation. Yes. Ang pagmamahal, ang tunay na pagmamahal, walang kondisyon, Wala. walang limitasyon. Yan. Unconditional. Di ba? Tama. Ikaw naman. Para bang sasabihin mo, mahal kita kasi. Wala, hindi dapat yun. Oh, Mahal paano? kita kasi mahal kita. Oo, yun. I love you, Papa. I love you too. 14344 negative 9 to the square root of 5. 5254. Okay, malagayan pa siya po sa inyo lahat. Ingat po tayo. At siyempre, yung the thought, it counts. Yan. Merry Salita. Christmas po sa inyo. Paalam.